Hi guys, welcome to my YouTube channel. Ayan, kumusta na kayo? Ya, yang kami rizal kami, okay, booking. Ngayon ay mapaglabas-labas na para makapagpapawis. Ay pupuntahan lang kami sandali tapos punta na kami kung saan kami pwede maglaro. Yan po. Tama ko si Diego. So mayroon kaming 1 meter distancing. Sa ilang buwan na ngayon lang ako nakababa. Almost 2 months. So ngayon lang ako nakababa uli. Yan. Kasama ko si Bro. Bro Pogi. So dito kasi sa Kuwait meron kasi tinatawag na pwede ka maglabas, pwede ka lumabas na mula 4:30 hanggang 6 PM. Ayan, para makapag-lakad-lakad. So usually ngayon nakikita mo talaga down talaga. Sarado yung mga store. So walang bukas dyan. Wala. Sarado yan. Pati ang mall, sarado din. May puntahan lang kami ni Bro yung punta doon sa paglalaro namin. So kita-kita tayo mamaya guys ulit. Kasi may puntahan muna kami sandali. Yan lahat ay close yan guys. Now I go into room in Marcos. They take the water, no mafi water. Ya, kalau mas bot, mafi kalau sih. Ya kalau mas bot. Yeah, mafi water. So home okay, safety, no problem. Di sa mall, security lang ang tao doon. Nakaupo. Security lang. Linis na kalsada. Hoy! Apa? Kilala ko. So, sarado yan. Sarado. Ganim. Sarado yan. Lahat yan.
kailangan mayroong kang distansya. Pag may kasalubong ka, dapat may distansya talaga. Ayan. So, papunta na kami ni bro sa basketball court. Ayan. Ayan. Ang layo ng distansya namin. Keep distancing. Slonik! Tamam? Aywa. Ramadan ka rin. Aywa. Ayan niya ha. Ayan. Security yung security. Mas rin yung security sa mall. Ayan. Malayo-layo ba bro? Medyo malayo-layo pa ang lalakarin namin para makapunta sa basketball court. Saan? Ha? Okay. Bago lang makapawis guys. Kasi mahirap na laging nakahiga. Saan tayo dadaan? Nakasarado bro. Kasarado dyan. Ha? Magandang exercise to. Binaiba yung kasada ng ikot. Sarado yata bro eh. Ha? Ano? Parang doon na lang tayo. Kasi minteriyo na yan dito. Oo. Balik tayo. Yan. Hanap kami ng daanan kung saan kami makalusot papunta sa basketball court. Haba-haba itong paglalakad. Okay lang, exercise naman. Wala dito bro, sarado oh. Mag-over the backwood tayo. Baka mabaril pa tayo. Ha? Mag-over the backwood ta, baka mabaril pa tayo dyan. Walang daan? Walang daan dyan, doon lang. Itong guide ko, mali-mali pa. Diyos mio. Pinawisan na yung guide ko, pinawisan na. Yan. Sirko to ang lakad namin.
pinapawisan ako ng kunti. Mahaba-haba na, 7 minutes na ang lakad natin bro, sobra na. Ah, 7 minutes sobra na. naka-live ka? Oo, nakabigyo tayo. Video mo naman kasi kung mamaya. Ito nga. Gandang pawis to. Yung pinawisan ako. Yan. Kung makikita na yun, yan, doon pa sa dulo. Ang puntahan namin doon sa dulo. Ayan. Kaya hindi ko maglakad kasi ayaw ko kasing magkadikit sa mga tao na dito. Dapat may keep distancing. Diba? Oh? Makababa na to. Ganda ko sa katawan. Paglalakad. Gusto ko kasama. So, kasi medyo mahaba-haba pa guys ang lalakarin namin, so kita na lang tayo doon pagdating namin sa basketball court. Yeah, muna. So, ayan mga tapak ko mga dapat yung discount dyan. Ayan, kung makikita yan, industrial na yan dyan, saka gas na yan dyan, oh. So, sa magandulog. So, layo pa rin yung lakaran namin. Desierto. Oh. Pinalapit-lapit pa. Stop. Bro! Bro! Oy! So, dito na. Pasok na kami.
Ayan guys, yung sa dulo na yun guys. Ayan, makita na yan, dulo na yan. Ayan, dyan yung basket. Ano, makakilala ko yung kanina. Ayan, park to dito. Ayan. May football field doon. Ito. Rough road lang. Tapos doon rin. May basketball court. Kahit makapagpapawis lang ng ano. Okay na yun. Importante. Pagpapawis ayun. Ayaw na naglaro mga Pilipino.